Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Biboy, isang minero sa Semirara Antique at mayroon ng sariling pamilya. 47 taong gulang na ako sa kasalukuyan at nangyari ang aking naging karanasan noong edad 16 na taong gulang pa lang ako. Bali nangyari ang aking karanasan taong 1992. Hindi ko nababanggitin ng eksaktong lugar na pinangyarihan ng aking karanasan bilang pagtanaw na rin ng utang na loob sa mga residenteng nakatira doon. Magsisimula ang aking kwento ng minsang magkayayaan kaming magbabarkada sa isang piyesta sa isang liblib na baryo sa Antique. 4 kaming magkakaibigan noon, si Notnot, Eljan, Kirk at ako. Pumunta kami doon nang yayain kami ni Eljan sa kanilang piyestang baryo na taunang ginaganap. Magkaklase kaming 3 sa high school na mga panahong yon. Kasalukuyan kaming nasa huling taon. Si Eljan, nakikitira lamang sa kanyang tiya. Bali kinukop-kop siya ng kanyang tiya para pag-aralin. Tubong Vista Alegre, Murcia Negros si Eljan. Ayon sa kanya, mababait naman ang mga anak ng kanyang tiya Meli, pati ang asawa nito. Parang tunay na anak ang turing sa kanya. Noong mag-iya si Eljan sa kanilang piyesta, hindi na kami nagdalawang isip na magkakaibigan. Ang kanilang piyesta gaganapin sa araw ng linggo. Mayroong 3 araw na sayawan kaya Biyernes pa lang, sumama na kami sa kanya. Buo ang tiwala namin sa aming kaibigan na hindi kami mapapahamak sa pagpunta sa kanila. Base na rin sa kanyang kwento na mababait ang kanyang kamag-anak. Biyernes ng umaga, pumasok pa kami sa aming klase at dinala namin ang aming mga damit para diretso na kami sa kanila. At pagsapit naman ng Lunes, diretso na kami sa paaralan. Doon na lang namin lalaban ang aming mga uniforme. Medyo liblib ang kanilang baryo. Pagkasakay ng tricycle, kailangan pa naming lumakad ng 1 oras bago makarating sa kanila. Iniisip ko kung paano nakakaya niya ang ganoong biyahe sa umaga at hapon. Kung hindi lang talaga ganoon katindi ang kanyang determinasyon na makatapos, malamang ilang araw pa lang sumuko na siya. Pero sa hirap ng kanyang kalagayan, nagagawa pa rin niyang pumasok ng araw-araw. Iba talaga ang nagagawa ng pangarap sa buhay. Sa aming 4 na magkakaibigan, si Eljan ang seryoso. Si Kirk at Notnot, suki ng mga bading. Ako naman ay bugaw ng grupo. Ganoon ang aming samahan, kahit madaming kalokohang nagagawa tuwing magkakasama, pero hindi naman namin pinababayaan ang pag-aaral. Pagdating naming magkakaibigan sa baryo ni Eljan, sa bungad pa lang, dinig na namin ang tunog ng sound system. Noong mapadaan kami sa gym ng baryo, may nagaganap doon na paliga. Gusto sana namin dumaan, pero may malaking bag kaming dala at hindi pa kami nakapagpalit ng damit. Kaya dumiretso na lang kaming magkakaibigan sa bahay ng tiyan ni Eljan. Pagdating namin doon, sinalubong kami ng kanyang mga pinsan na kasalukuyang abala sa paglilinis ng kanilang bakuran. Diretso kaming pumasok sa silid ng aming kaibigan para magpalit ng damit. Paglabas namin sa sala, nandoon na ang kanyang tiya Meli na galing sa kusina. Naghahanda siya umano ng pagkain para sa kanilang hapunan. Sinabihan kami ng ginang na magpahinga na muna at ipapatawag na lang kami kapag kakain na. 3 ang anak ng tiya ni Eljan, 2 babae at 1 lalaki. Halata naman ang pilantik ng daliri ng anak niyang lalaki at iba ang kanyang ngiti nang masulyapan kaming 3. Magbiro na lang siya sa iba, wag lang kay Notnot at Kirk dahil sasakyan ng 2 mokong ang trip niya kung sakali.
Ang dalawang pinsan niya naman na dalaga, halata ang malagkit na tingin sa akin. Malamang ako ang trip ng dalawa. Kung ano-anong kamanyakan na naman ang pumapasok sa isip ko. Kaya siguro iyon ang dahilan kung bakit binansagan ako na bugaw sa aming magkakaibigan. Aminado naman akong malibog pero hindi katulad ni Kirk at Notnot na umaabot na sa punto na pati ang kanilang kapwa lalaki pinapatos na nila. Dahil sa malalim na iniisip ko, hindi ko namalayan na pabalik-balik na pala ang baklitang pinsan ni Eljan at halatang nilalandi kaming tatlo dahil tinodo pa nito ang pagkinding-kinding ng kanyang bewang. Aliw na aliw naman ang dalawa kong kaibigan at iniirap-irapan pa ni Notnot na nagpakilig sa binabaing pinsan ni Eljan. Tumawa na lang ako nang mahuli ko si Kirk na kinakambyo ang kanyang harapan para mas lalong bumakat sa kanyang manipis na short. Sarap batukan ng aking kaibigan. Sigurado'y gagawa na naman ito ng kalokohan mamaya, kaya inaakit niya ang pinsan ni Eljan. Kinagabihan, maaga nga kaming naghapunan at pagkatapos, nagkayayaan kaming magkakaibigan na pumunta sa sayawan. Sumama sa amin ang pinsan ni Eljan na binabae. Ayaw niyang tinatawag siya na Ken. Gusto niya, tawagin siyang Kiana. Kaya ganoon ang tinatawag namin sa kanya. Masaya ang sayawan sa kanilang baryo. Napakaraming tao ang dumadayo sa kanila. Kaya halos alauna na nang makauwi kami. Magkatabi kaming tatlo sa kutsyon na nilatag ni Eljan sa ilalim ng kanyang higaan. At kagaya ng aking inaasahan, niyaya nilang doon matulog si Kiana. Kaya tuloy hindi ako makapagpahinga sa paglilikot ng tatlo. Ang ginawa ko, lumipat ako sa tabi ni Eljan at doon natulog. Pero naririnig ko ang pagpapaligaya ni Kiana sa dalawang mokong. Humalpak pa ng tawa ang dalawa nang umaray si Kiana sa kanilang ginagawa. Hindi nakatiis si Eljan at binato sila ng unan. Sabay salita na wag silang maingay at baka magising ang nasa kabilang kwarto. Hindi ko na alam ang sumunod na nangyari sa tatlo dahil tuluyan na akong nakatulog at ang sigurado ko lang mahihirapan sa paglalakad ang pinsan ni Eljan dahil alam na alam ko ang kalibugan ng dalawa kong kaibigan. Kinabukasan, Sabado, maaga kaming nagising ni Eljan at sumabay ako sa kanya sa paliligo at nilaban ko ang aking uniforme para handa na sa pagsapit ng Lunes. Ang dalawang manyak naman, himbing na himbing sa kanilang tulog. Hindi ko alam kung anong oras na sila natapos sa panggagahasa sa pinsan ni Eljan. Tapos na akong maglaba at maligo nang magising ang dalawa. Sinabihan ko silang maligo agad at baka mahawa pa ako sa kababuyan nilang dalawa. Hinintay namin ni Eljan ang dalawa matapos maligo para makapagkape na at almusal. Tiniis namin ni Eljan na humagalpak ng tawa nang sabihin ni Tia Meli na nilalagnat si Ken o Kiana, habang ang dalawang mokong naman namumula ang pisngi. Siguradong may ginawa na naman silang kalokohan, kaya dinapuan ng lagnat ang pinsan ni Eljan. Siguro'y pinilit nilang tirahin ng baklitang pinsan ni Eljan, kaya nagkaganoon. Sa isip ko na lang, ganoon ang napapala ng sobrang kalandian. Ipinalagay na lang ni Tia Meli nang dahil naambunan sa nakaraang gabi, kaya ganoon. Pagkatapos mag-almusal, tinulungan namin si Eljan na punuin ang lahat ng tapayan ng tubig para sa darating na pista. Bandang hapon, nagsibak kami ng kahoy. Naging maganda ang pakikitungo ng kamag-anak ni Eljan sa amin dahil nakikita nilang may kusa kami sa pagtulong sa kanila. Hindi namin iniisip na bisita kami, kundi nandoon bilang kaibigan ni Eljan na tutulong sa kanyang mga gawain. Bago maghapunan, bumalik ang sigla ni Ken at halata ang pag-iwas niya sa dalawa nang magkasarilinhan kaming magkakaibigan. Biniro ni Eljan si Ken
at sinabihan na baka gusto pa niyang umulit mamaya. Nandito pa si B-Boy na tiyak na mawawalan siya ng malay sa kadakilaan. Tinaasan niya lang kami ng kilay at nagsalita pa na ayaw na niya sa mga manyak at tiningnan ng dalawa na nagawa pang ngumisi ng nakakaloko. Pagsapit ng gabi, muli kaming pumunta sa sayawan. Nung papaalis na kami, niyaya ko si Ken pero sabi niya mauna na lang daw kami dahil sasabay siya sa kanyang mga kaibigan na Becky at ayaw niya daw matulog doon, baka ano na naman ang gagawin ng dalawa sa kanya. Ilang oras lang na nagpaalam ang dalawa na lalabas muna at alam na ang kanilang gagawin. Magpapahada na naman sa bading na nandoon. Kaya nung makauwi kami, umiwas na ako sa kanila at doon ako natulog sa tabi ni Eljan. Parang nilampasan na ako ng antok kaya hindi ako nakatulog agad. May narinig akong parang himpit na pagtangis na tila nagmamakaawa sa likod. Gusto ko sanang gisingin si Eljan pero nahihiya ako dahil parang puyat na puyat siya sa kanyang mga gawain sa araw na yon. Inakala ko na may nagmumulto sa kanilang bahay, kaya ang ginawa ko, nagtalukbong ng kumot at tinakpan ng unan ang aking magkabilang tenga hanggang sa makatulog ako. Pagkagising ko, hindi na ako makapagsalita ng maayos. Bigla akong sinumpong ng aking sakit tuwing napupuyat ako. Kumakati ang aking lalamunan at napapaos, lalo na kapag naambunan sa gabi. Yun na ang pinakapista sa baryo ng aking kaibigan. Hindi ko nakita ang dalawang pinsang dalaga ni Eljan sa buong araw. Biglaan rin ang pagsulpot ng dalawang aso na lahing lobo. Ayon kay Tia Meli, nandoon lang sila sa sala. Ayon kay Tia Meli, huwag kaming lalapit sa kanila at hahayaan na lang silang magkusa. Ayon pa kay Eljan, sa tagal niya doon, hindi niya alam kung saan sila nagmula dahil pasulpot-sulpot lang daw ang mga ito doon. Madaming bisita si Tia Meli ng araw na yon, pero hindi naman siya nahirapan dahil tinulungan siya ni Eljan, Notnot, Kirk at ni Ken sa pag-istima sa kanila. Ako naman, nagpahinga sa loob ng silid ni Eljan dahil inaatake na ako ng ubo. Sumapit ang 3:00 ng hapon at mangilan-ngilan na lang ang dumadating na pawang kanilang kamag-anak. Ang dalawang aso naman, paminsan-minsan ay sinisilip ako sa silid na tila nagtataka kung bakit hindi ako nakikisabay sa kasiyahan sa labas. Sinubukan ko siyang kausapin at sinabihan na masama ang aking pakiramdam at nakapagtataka dahil parang naintindihan ng hayop ang aking sinabi at hindi na ito muling pumunta doon. Nahihiwagaan ako sa dalawang aso dahil parang nagpapahiwatig ng pag-aalala ang mga ito. Lalo pa yatang lumala ang aking pakiramdam, kaya sinabi ko kay Eljan kung mayroon ba siyang mapagkukunan ng kalamansi sa kanilang bakuran dahil naghagilap ako sa kanilang kusina pero wala akong nakita. Susubukan kong uminom ng purong kalamansi at baka mawala ang pananakit at pangangati ng aking lalamunan. Ipinahayag naman ni Eljan na wala silang tanim na kalamansi pero susubukan niya maghagilap sa kanilang mga kapitbahay, baka mayroon sila. Abala naman ang tatlo sa paghuhugas sa kusina at nagsimula na naman silang maglandian na tila nakabawi na si Kiana sa sinapit sa dalawang kaibigan noong nakaraang gabi. Si Tia Meli naman, nagpapahinga sa sala habang nagkakape. Napagod siya sa maghapon na pag-istima sa kanyang mga kaibigan at kapartidos. Pagdating ni Eljan, may dala siyang malaking supot ng kalamansi. Bigay daw iyon ng kanyang kaibigan sa tabing ilog. May malapad silang taniman ng kalamansi at mabuti nakahiram siya ng motorsiklo sa labasan at mabilis siyang nakapunta doon at nakabalik. Pagpunta ko sa kusina, wala na doon yung tatlo. Si Kiana, nakita ko sa labas, palihim siya na nagsisigarilyo.
Ang dalawa ko namang kaibigan, nagkusang punuin ang nabakanting tapayan dahil kinabukasan, maaga pa kaming maliligo dahil may pasok na kaming muli. Sinadya kong gawing purong kalamansi ang aking iinumin. Babawi na lang ako sa asukal. Total madami naman ang dalang kalamansi ni Eljan. Hindi ako nahirapan sa pagbiga dahil nagsisimula na itong magkulay dilaw at puro malalaki. Kaya naging madali lang ang isang baso. Halos kalahating baso ng asukal ang aking nilagay para mabawasan ang asim. Pero hindi ko sinagad. Gusto ko yung damang-dama ng aking lalamunan at pangingilo para mawala ang pangangati. Palabas na ako ng pinto papunta sa sala nang hindi ko napansin na magkatabi palang nakahiga ang dalawang aso sa pasilyo. Natapon ang dala kong kalamansi sa alaga ni Tia Meli. Agad na milipit ang dalawang aso sa sakit nang maramdaman nila ang kalamansi sa kanilang katawan. Dumaing ang dalawa na halatang sobrang nasaktan. Namimilipit ang kanilang katawan sa sakit. Patakbo si Tia Meli at ang kanyang iilang partido sa aking kinatatayuan at siniyasat kung ano ang nangyari. At nang sabihin ko na natapunan ng kalamansi, tila nawala ng kulay ang kanilang pisngi. Nagkatinginan na lang sila dahil sa nangyari. At patakbo ring pumasok si Eljan, Notnot, Kirk at Kiana dahil nabahala sila sa malakas na daing ng mga alagang aso ni Tia Meli. Kitang-kita nila ang unti-unting pagbabagong anyo ng dalawang aso ni Tia Meli. Unti-unting naglaho ang malagong balahibo ng mga aso at lumitaw ang hubad na katawan ng kanyang dalawang dalagang anak. Natulala kaming apat na magkakaibigan. Ganoon din si Kiana na kanilang kapatid. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin dahil sa nangyari. Dahil sa pinigang kalamansi, tumambad sa aming harapan ang pagbabalat kayo ng dalawang anak ni Tia Meli. Kahit nabigla, nagawa ni Eljang makabawi. Mabilis siyang tumalima para kumuha ng tuwalya para itakip sa hubad na katawan ng kanyang dalawang pinsan. Second naman, tinitingnan ng kanyang ina, humihingi ng paliwanag. Habang kaming tatlo, nalilito sa hakbang na aming gagawin. Parang gusto kong tumakbo ng mabilis sa mga oras na yon. Tuluyang bumigay si Kirk at nawala ng malay dahil sa sobrang takot at kaba na nararamdaman sa mga oras na yon. Parang biglang gumaling ang aking karamdaman dahil tuluyang bumagsak sa sahig si Kirk at nilakasan ko ang aking loob para itayo siya. Nakabawi naman agad si Notnot at magkatuwang naming inalalayan si Kirk papasok sa silid ni Eljan. Dinalhan kami ni Eljan ng gamot para ipaamoy kay Kirk. Pinagtulungan namin ni Notnot na hilutin ang dulo ng kanyang daliri sa paa at kamay. Si Eljan naman, sinabihan kami na muli kaming ipapatawag dahil may mahalagang bagay kaming pag-uusapan. Pagkalipas ng ilang minuto, bumalik na ang ulirat ng aming kaibigan. Muntik na naman siyang bumigay ng ipaalala namin sa kanya ang nangyari para itong batang maliit na humihingi ng kasiguraduhan na makaalis kami sa baryong yon. Kahit walang kasiguraduhan, pinangakuan ko ang kaibigan na makakaalis kami doon kinabukasan. Tinawag kami ni Eljan para pumunta sa sala. Pinapatawag kami ni Tia Meli para sa importanteng bagay. Nagkakaharap-harap kaming lahat. Nandoon si Tiyo Emok na asawa ni Tia Meli at iilang matatanda. Nandoon din ang dalawang dalagang anak ni Tia Meli, si Kiana at ang kaibigan kong si Eljan. Nagsimulang magsalaysay ang matanda na nagpakilala sa pangalang Nanang Eva. Ayon sa kanya, sila ang lahing aswang na kung tawagin ay awok. May kakayahan silang gayahin ng iba't ibang uri ng hayop na nagaganap ilang beses lamang sa isang taon. Pero tumatagal yon ng kung ilang araw o linggo. Depende sa tindi ng kanilang pagkasabik sa dugo at lamang loob.
Hindi agad bumalik sa kanilang wangis ang dalawang dalaga sa araw na yon, kaya nanatili sila sa pagiging lobo. Ang kalamansi ay kilala na pinakamabisang pangontra sa iba't ibang uri ng elemento, lalong-lalo na sa aswang. Itinuturing nilang laso ng katas nito, kaya nung aksidenteng natapunan ng dalawang dalagang aswang, nagawa ng kalamansing na ilantad ang kanilang pagkakakilanlan. Sa kahilingan ni Tia Meli, napagpasyahan ng pamilya ni Tio Emok na hayaan kaming mabuhay na magkakaibigan sa kondisyon na pangangalagaan namin ang kanilang lahi, kasama na doon ang pagtakip sa katotohanan na aming natuklasan doon. Agad naman akong sumang-ayon sa kanilang kahilingan. Ganoon din ang tatlo ko pang kaibigan. Nakakatawa lang isipin na matagal nang kasama ni Eljan ang pamilyang yon, pero wala siyang kaalam-alam kung anong klase silang nilalang. Subalit sa bagay, pati nga si Kiana na anak mismo ni Tia Meli, walang kaalam-alam sa uri ng pamilya na mayroon siya. Nagtanong ako kay Tia Meli ng isang napaka-kontrobersyal na katanungan. Pero bago ko ginawa yon, humingi muna ako ng permiso sa kanya na agad naman niyang pinagbigyan. Tinanong ko sila kung anong uri ng karne ang kanilang inihanda sa piyesta. Ang isinagot lang niya, ang garantiya na kahit minsan, hindi sila nagpakain ng karne ng tao sa kanilang bisita. Para sa akin sapat na yon, para mapawi ang aming mga pangamba na baka nakakain kami ng karne ng tao. Siguro kung nagkataon, hindi ko alam kung paano ko yun tatanggapin sa aking sarili. Humingi ako ng dispensa sa anak na dalaga ni Tia Meli at ganoon din sa kanilang mag-asawa na kanilang magulang. Ipinahayag naman ng magkapatid na hindi sila nagtatanim ng galit sa akin o kahit sa dalawa ko pang kasama. Sa halip ay kanina pa daw sila naaawa sa akin dahil hindi ko nasulit ang pagbabakasyon sa kanila. Ayon pa sa dalawa, luging-lugi daw ako kay Notnot at Kirk pati na kay Kiana dahil sulit na sulit nila ang piyesta. Muling namula ang pisngi ng dalawa kong kaibigan habang si Kiana naman nagpapatay mali siya. Sinang-ayunan na lang namin ni Eljan ang winika ng magkapatid at sabay tumawa na makahulugan. Hiniling ni Nanang Eva na wag na muling ungkatin ang pangyayaring yon at kumilos na lamang ng normal. Nangako ang matanda habang nasa poder kami nila, mananatili kaming ligtas, kaya burahin na namin ang takot at pangamba sa aming puso at isipan. Tinulungan na ako ni Eljan sa paggawa ng purong kalamansi. Binigyan pa ako ni Nanang Eva ng luya dahil mabisa daw iyong gamot kapag inaatake ng pangate sa lalamunan. Hindi na kami nakadalo sa kasiyahan sa gym dahil sa iniinda kong karamdaman. Ang dalawang manyakis kong kaibigan, tuluyan ng tumahimik magmula ng kumalat ang dilim, hindi na sila umalis sa kanilang tabi ni Eljan. Natulog ng maaga ang magkakaibigan. Buong-buo ang kanilang tiwala na tutupad ang pamilya ng mag-asawa sa napag-usapan. Himbing na himbing sa pagtulog ang tatlong magkakaibigan sa kutsyon. Si Eljan naman, sa kanyang higaan, na alanganin para magpandalawahan. Nagising silang tatlong magkakaibigan dahil sa lakas ng lundagan sa bubungan ng silid na yon. Dahil konkreto ang bahay ng tiya ni Eljan, hindi madaling mapasok sila doon. Pero nakikita nila ang dalawang nagbabagang mga mata na sumisilip sa jealousy na bintana sa silid na yon. Hindi nila madaling mapasok yon dahil may pinaka-grills ito na gawa sa solid na kabilya. Dahan-dahang humakbang ako papunta kay Eljan. Ginising ko siya at sinenyasan na tumahimik. Palingalinga siya habang pinapakiramdaman ang paligid. Pumasok sa aming silid si Tia Meli. Sinabihan kami na tinaraydor siya ng kanyang kamag-anak. Ayon sa kanya, hintayin lang namin si Nanang Eva at ilalabas kaming magkakaibigan doon. Nakaalis na daw si Tio Emok para humingi ng tulong sa kanyang kaanak. Isang plano pala ang binuo ng kamag-anak ni Tia Meli.
hindi nila hahayaan na mayroong tagalabas na makakaalam ng kanilang sekreto. Maaaring maghatid ng panganib sa kanila ang tagalabas, ngayong nalantad na sa kanila ang pinakatatagong sekreto. Ang sekreto na sila ay lahing aswang na kauri ng mga awok, ang mga aswang na pagala-gala sa komunidad ng mga tao. Para sa kanilang paningin ay mga ordinaryong hayop lamang sila, pero hindi nila alam na sa likod ng maamong mukha, nagkukubli ang mga nilalang na maaaring maghatid ng panganib sa kanilang buhay. Tinupad ni Nanang Eva ang kanyang pangako na pababayaan ng magkaibigan na makaalis sa lugar na yon. Hindi nila naisip ang kamag-anak ni Tia Meli na magmatigas at sasalungatin ang kanilang napagkasunduan. Kaya ngayon, nalalagay ang kanilang buhay sa alanganin dahil sa isang lihim na aksidenteng nalantad sa kanilang paningin. Sinabi ni Tia Meli na isama na namin si Eljan sa pagtakas dahil sa sitwasyon sa ngayon, wala nang pinasino-sino ang kanyang kamag-anak. Hindi na siya ligtas na manatili pa doon. Nang balingan ko si Eljan, kitang-kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata dahil sa pangyayari, pati ang kanyang pangarap ay nalagay sa alanganin. Inakbayan ko si Eljan at sinigurado ko sa kanya na makakaalis lang kaming buhay doon. Hinding-hindi ko siya pababayaan. Si Kirk naman, nanginginig sa nerbiyos ng mga oras na yon. At si Notnot naman, kanina pa naging tahimik. Nandoon na rin ang dalawang anak na babae ni Tia Meli at si Kiana na kanina pa umiiyak dahil sa nerbiyos. Tinulungan ko si Eljan na mag-impake ng ilang damit at kanyang mga gamit sa eskwelahan. Nangako ang dalawa niyang pinsan na patuloy na tutustusan ng kanyang pag-aaral. Ipinaabot ko sa kanila na ako na ang bahala sa kanilang pinsan. Ako na ang voluntaryong kukup-kup sa kanya kapag swertehin kaming mabuhay ng gabing yon. Umisip ako ng paraan kung paano kami makakaligtas sa mga awok na aswang na kamag-anak ni Tia Meli. Naalala ko ang mga sinabi ni Nanang Eva na ang kalamansi ay parang lason sa kanilang mga aswang. Tinanong ko si Eljan kung mayroon pang natira na kalamansi doon sa kusina. Sinabi niya naman na napakarami pa ng natira dahil hindi nga umabot sa kalahati ang nabawas ko doon kanina. Niyaya ko ang 3 kong kaibigan para masimulan ng hakbang para tuluyan kaming makalaya sa mga awok na tumutugis sa amin. Isa-isa naming pinaga ang kalamansing natira doon at pagkatapos, pinahid namin sa aming katawan. Pati ang suot naming damit, binasa namin ang katas ng kalamansi. Kailangan kong tibayan ang aking loob para sa aking mga kaibigan na kasalukuyang nasa panganib ang buhay. Nung maamoy ng kamag-anak ni Tia Meli ang amoy ng kalamansi sa aming katawan, nagsimula na silang maging bayolente at pangahas. Sinusubukan nilang matuklap ang bubong at persahang sinusubukan nilang mabuksan ang pintuan. Alam nila na nandoon lang kami sa loob. Patuloy ang kasiyahan doon sa plaza. Wala silang kaalam-alam sa nangyayaring tunggalian sa isang bahagi ng baryong yon. Sinubukan ng kamag-anak ni Tia Meli na sindakin siya para tuluyang isuko niya kami, pero nagmatigas siya. Pinanindigan niya ang pangakong binitawan niya sa amin. Muling nagkatawang aso ang kanyang 2 anak na dalaga. Naghahanda silang makipaglaban kung kailanganin. Hinihintay na lang namin ang pagdating ni Tiyo Emok na humingi ng tulong sa kanyang kamag-anak. Maya-maya, nakarinig kami ng mga alulong ng asong lobo sa labas. Sinagot iyon ng 2 anak ni Tia Meli. Binuksan ni Tia Meli ang pintuan at tumambad sa aming harapan ang grupo ng mga lobo sa labas. Nandoon na rin si Nanang Eva na nagkatawang tao. Kinausap niya ang pinakamatandang kamag-anak ni Tia Meli, pero nananatili silang matigas na palabasin ng mga dayo. Dumami pa ang mga kamag-anak ni Tiyo Emok na pawang nagkatawang lobo. Ipinahayag ni Nanang Eva na kung patuloy silang magmamatigas, magkakaroon sila ng madugong tunggalian. Ipinahayag niya sa mga kamag-anak ni Tia Meli na dehado sila kung persa lang ang basihan
Kaya kung ipipilit nila ang kanilang gusto, mapapahamak lang ang kanilang lahi. Kinordon ng pamilya ni Tio Emo ang daanan ng magkakaibigan at humakbang na silang lumabas. Pero likas ang pagkatraidor sa pamilya ni Tia Meli. Inatake nila kaming magkakaibigan, pero ang nangahas nangisay sa lupa. Hindi nila lubos maisip na gagawin namin yon. Napaso sila sa katas ng kalamansi na pinahid namin sa aming katawan. Napaso ang kalahi ni Tia Meli na nangahas na atakihin kami. Dahil sa nasaksihan nila, wala nang may nangahas na muling atakihin kami. Tuluyang nakaalis kami sa bahay ni Tia Meli, bitbit namin ang aming mga gamit kasama si Eljan. Ginabayan kami ng mga asong lobo palabas sa baryong yon. Naging sentro kami ng tingin nang mapadaan kami sa plaza dahil kasalukuyang nagaganap ang sayawan. Pero walang may nangahas na lumabas dahil sa dami ng taong lobo na gumagabay sa amin. Hinatid kami ng mga taong lobo hanggang sa bayan at doon umarkila kami ng sasakyan na maghahatid sa aming bahay. Nagtaka si Inang sa aming pagdating sa 10 oras ng gabi. Hindi na ako naglihim sa kanya at ikinuwento ko ang buong pangyayari sa aking pamilya. Nagpasalamat si Inang dahil nakauwi pa kaming buhay at iyon ay kanyang pinapasalamat sa pamilya ni Tia Meli at ni Tio Emok na ginawa ang lahat para mapanatili kaming buhay na magkakaibigan. Sinigurado ni Inang kay Eljan na magkakaroon siya ng bagong pamilya at magpapatuloy siya sa pag-abot ng kanyang pangarap. Kinabukasan, sabay-sabay kaming pumasok sa paaralan. Pagka-uwi namin kinahapunan, tinagpo ni Kiana si Eljan para abutan ng allowance at kinamusta ang kanyang kalagayan. Tuluyang inampun ni Inang si Eljan at mas lalo pang tumibay ang aming pagkakaibigan. Nakatapos si Eljan sa kanyang pag-aaral at sa ngayon, isa na siya sa tumutulong kay Inang at Amang. Ako naman, hindi na nakatapos ng kolehiyo dahil nabuntis ko ang aking kasintahan. Sa ngayon, paminsan-minsan umuuwi si Eljan sa kanila sa Murcia Negros, pero pinili niyang bumuo ng pamilya kasama namin. Nagkakasama-sama pa naman kaming magkakaibigan kapag may bakanteng oras. Kapwa na kaming may kanya-kanyang pamilya. Hanggang dito na lang po, Kuya Chris. Sana may napulot kayong aral sa aking karanasan. Muli ay isabuhay po natin ang masasamang karanasan sa nakalipas at isabuhay natin kung paano nito hinubog ang ating pagkatao para maging matapang sa pagharap sa mga pagsubok sa ating buhay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Allen o Al, isang embalsamador sa Iloilo. Itatago ko na lang ang eksaktong lugar na pinangyarihan ng aking kakaibang karanasan. Hanggang sa kasalukuyan ay dito pa rin ako nagtatrabaho. Nangyari ang aking karanasan taong 1996. Sa kasalukuyan ay nasa edad 52 na ako. Bali 27 taon na ang nakalipas na nasa edad 25 pa lang ako ng panahong yon. Si Tatay Estong, isang makalumang embalsamador na aking ama. Maaaring ang iba ay mandidiri sa klase ng trabahong mayroon kami ni tatay. Pero ako, ipinagmamalaki ko na doon na kami itinaguyod na magkakapatid. Napagtapos niya ang ilan kong kapatid dahil sa kanyang trabaho. Tandang-tanda ko pa noong kabataan ko, palagi akong kasama ni tatay kapag may aayusin siyang bangkay sa baryo. Noong panahong yon, uso pa ang embalsamador na mismo ang pupunta sa patay para embalsamahin. Pero sa kasalukuyan, mahigpit na ipinagbabawal ang ganoong sistema. Hindi ako katulad ni Tatay Estong na basta na lang naging embalsamador. Pinag-aralan ko ang propesyong ito. Nagsanay ako ng tamang proseso at sistema
sa paghawak ng bangkay. Ngayon sa isip na lang ng mga tao na madumi ang aming trabaho. Pero sa totoo, malaki ang aming ambag sa komunidad. Maliban sa pagbibigay ng desenteng libing sa kanilang mahal sa buhay, sino ang katulong ng mga eksperto sa pagsasagawa ng autopsy kundi kaming mga embalsamador? Sinanay kami para hindi lamang sa pagpreserba sa katawan, kundi pati sa pagpreserba ng ebidensya sa isang krimen. Sana dumating ang panahon na maalis ang maruming imahe ng aming propesyon at mapalitan ng magandang reputasyon. Hindi kami embalsamador lang, kundi mga mararangal na manggagawa ng ating lipunan. Bali taong 1996 nang tuluyang magretiro si Tatay Estong sa pagiging embalsamador. Lisensyadong embalsamador na ako ng mga panahong yon. Binigyan ako ng malaking alok ng may-ari, kaya minabuti kong lumipat sa kanya bilang kahalili ni Tatay Estong. Ang totoong intensyon ng may-ari sa pagkuha sa akin para matulungan ko siyang mapaganda ang serbisyo ng kanilang ibinibigay. Gusto niyang makipagsabayan sa makabagong kagamitan ng ibang punerarya sa Palawan. Bali 3 kaming embalsamador na salitan na pumapasok sa isang araw. 3 ship sa 3 araw at tig-8 oras kaming 3. Pumapasok ako ng alas 5 sa umaga. Tapos ay pagsapit ng 1:00, papalitan ako ni Mang Ador at siya naman ay papalitan ni Edwin sa gabi. Si Mang Ador ang kaibigang matalik ni Tatay Estong, kaya parang tunay na anak ang turing niya sa akin. Si Edwin naman, napakatahimik na tao. Siya ay sasagot lamang kapag tinanong. Sinadya ng may-ari na ilagay ako sa umaga para makapag-usap kami ng mga hakbang na aming gagawin para lalong maging makabago ang kanyang negosyo. Sa ship namin ni Mang Ador, mayroon kaming kasama na pwede naming mautos-utusan. Pagsapit naman ng gabi, isang CQ ang kasama ni Edwin. Ang CQ ay doon lang nakabase sa harap ng opisina, kaya solo ni Edwin sa loob. Ang baklang parlorista na naaatasan sa pagpapaganda, tuwing alas 8 pumapasok at umuuwi sa pagsapit ng alas 4. Ang may-aring babae mismo ang nagbabantay sa opisina, kasama niya ang kanyang sekretarya. Kasabayan nilang pumapasok ang baklang parlorista. Hindi ako matakoting tao dahil hindi ko papasukin ang ganitong trabaho kung mahina ang aking dibdib at sikmura. Ako ang klase ng tao na ginagalang ang bawat nilalang, buhay man o patay. Lahat ng kagamitan na matatagpuan ko sa katawan ng aking nililinisan, buong-buo kong sinasauli sa may-ari ng purinarya. Buong ingat kong ginagawa ang proseso sa pagpepreserba sa kanilang katawan. Sinisiguro ko na kung maaari mapanatili ko ang kanilang wangis na parang natutulog lang. Nagkaroon ng malaking eskandalo ang aking pinapasokang punerarya. Pinahukay ang bangkay ng binatilyo dahil sa utos ng korte. Pinaghihinalaan ng kanyang pamilya na may naganap na foul play sa kanyang pagkamatay. Dahil sa testimonya ng isang saksi na umano'y namatay ito sa isang hazing. Pero nang isinailalim sa autopsy ang bangkay, napag-alaman ng tauhan ng PAO, Public Attorney Office, na nawawala ang lamang loob ng binata. Pinadalhan ng punerarya ng sulat at binibigyan ng ilang araw para magpaliwanag. Galit na galit ang may-ari dahil sa pangyayari. Nagsiyasat ang may-ari kung sino ang naka-duty ng panahong yon at sino ang mismong naglinis sa katawan. Lumalabas na si Edwin ang mismong nagsagawa ng preparasyon sa bangkay ng binatilyo. Si Mang Ador ang tumanggap pero inendorso niya kay Edwin kinagabihan. Sinabon ng may-ari ang dalawa. Hindi na kumibo si Mang Ador para hindi madiin si Edwin sa kapalpakan.
Tuluyang binawi ang lisensya ng punerarya na aming pinapasukan. Halos 1 buwan rin akong natenga na walang trabaho. Pero dahil sa matagal na sa ganoong negosyo, nahanapan ng paraan ng may-ari na muling makakuha ng lisensya. Gumamit siya ng ibang pangalan para muling maitayo ang negosyo. Hindi ko alam kung ano ang takbo sa isip ni Madam dahil muli niyang kinuha sina Mang Ador at Edwin sa kanyang negosyo. Sa muling pagbukas ng kanyang negosyo, tuluyan na niyang pinaganda ang kanyang punerarya. Lahat nakasistema na sa kasalukuyang estado bilang pagtupad sa pangunahing pamantayan sa pagkuha ng lisensya at prangkisa. Hindi naman iba sa akin ang lahat ng makabagong kagamitan dahil lisensyadong embalsamador ako. Lahat ng iyon nakasalamuha ko noong panahon na ako'y nagsasanay pa lamang. Nahalata ko na lang na naging mas mailap si Edwin sa aming dalawa ni Mang Ador. Iniisip ko na lamang na nahiya siya sa amin dahil sa nangyari. Hindi ko na lang pinansin si Edwin sa kanyang ugali. Pinatunguhan ko na lang siya bilang katrabaho. Gumawa ako ng sistema sa aming pagpalitan. Mayroon ng endorsement bago at pagkatapos ng trabaho at may lagda ang bawat isa sa amin. Wala naman akong narinig na pagsalungat mula kay Edwin maliban kay Mang Ador na nahirapan dahil hirap siyang bumasa at magsulat. Sa unang taon ng aming operasyon, walang aberya na naganap. Maliban sa maliliit na reklamo sa serbisyo sa araw ng libing. Labas na kami doon dahil opisina na ni Madam ang nakahawak doon. May mga monthly audits na ginagawa ang munisipyo at regular din ang paggawa ng pag-uulat para dokumentado ang aming ginagawa. Mayroon na rin kaming logbook para dokumentado ang aming galaw. Hindi tumagal muling pumatok ang negosyo ni Madam. Mas dumami ang kanyang kliyente. Dahil sa dedikasyon ko sa trabaho, ginawa akong tagapamahala ng operasyon ni Madam. Muli siyang kumuha ng isa pang tao para pumalit sa nabakante kong pwesto. Si Edwin ang nag-request kay Madam ng karagdagang tauhan. Si Arlan ang pumalit sa aking pwesto. Ilang araw ko siyang sinanay bago hinayaang gumalaw ng mag-isa. Tinulungan ko na lamang si Mang Ador sa oras ng kanyang pasok. Bilang nag-iisang lisensyadong embalmer sa punerarya ni Madam. Ako ang taga-pirma tuwing kukuha sila ng sertipiko ng kamatayan. Dati si Madam ang taga-pirma, pero nang siyasatin kami ng munisipyo, napag-alaman na hindi siya otorisado dahil wala naman siyang lisensya. May pamantayan na kung sinusunod bago ko hayaang makalabas ang bangkay sa punerarya. Sa isang pagkakamali, maaaring mawala ang lisensyang aking pinaghirapan. Tandang-tanda ko pa noong araw na lumapit si Manong Noli sa akin. Bakas ko ang takot sa kanyang mata habang nagsimulang magtanong kung pwede niya akong makausap ng pribado. Pinapasok ko siya sa aking opisina at nahalata ko na nag-aalangan pa siya kung itutuloy o hindi ang sasabihin. Maya-maya pa sa wakas nagsimula siyang magsalita. Ayon sa kanyang nahahalata, simula na palitan ako ni Arlan, wala nang dugo siyang nakokolekta para matapon ng maayos. Isa pa sa kanyang nahahalata, na kapag nasa duty si Arlan, laging nakasarado ang silid. Tuloy lagi siyang napipilitang umuwi ng sobra sa oras dahil naiipon ang kanyang gawain. Sinubukan kong kausapin si Mang Ador tungkol sa isiniwalat ni Mang Noli. Ganoon din ang hinaing ni Mang Ador dahil lagi naaantala ang kanyang gawain dahil kinakain na ni Noli sa paglilinis. Tungkol naman sa nawawalang dugo, sinabihan ako ni Mang Ador na bigyang pansin dahil baka tinatapon niya diretso sa kanal. Malaking problema kapag umalingasaw yun sa kanal. Magiging dahilan naman iyon sa muling pagsara ng punerarya. Hindi ko diretsahang kinumpronta sina Edwin at Arlan. Sa halip, ipinatawag ko silang 5. Ang 3 embalsamador
at 2 katulong sa paglilinis para muling ipaalala sa kanila ang panuntunan ng aming operasyon. Walang pagtutol sa kanilang panig. Hindi ko inungkat sa pagpupulong ang aking nalaman dahil gusto kong hulihin sa akto si Arlan sa kanyang ginagawa. Nagsimula akong magmanman kay Arlan tuwing kanyang pasok. Napatunayan kong kinakandado nga niya ang silid tuwing ginagawa. Sinubukan ko siyang tanungin kung bakit niya kailangang isara ang pinto tuwing may ginagawa. Ayon sa kanya, nawawalan siya ng konsentrasyon kapag lumalabas-pasok si Noli sa silid. Ipinaliwanag ko sa kanya na kailangang manatiling malinis ang silid dahil paminsan-minsan nagkakaroon ng sorpresang pagbisita ang munisipyo kung nasusunod ang kanilang panuntunan. Tanging pagsang-ayon lang ang naging tugon ni Arlan sa akin. Isa pang nakakagimbal na revelasyon ng isinalaysay ni Baldemar sa akin, ang kapalitan ni Noli sa trabaho. Ayon sa kanya, minsan na niyang nahuli si Edwin na nilalantakan ng dugo na kanyang pinapatapon tuwing umaga. Hindi niya daw sinasadya na bumalik sa punerarya dahil nakalimutan niya ang biniling gamot para sa kanyang asawa sa kanyang locker. Inakala ni Edwin na nag-iisa na siya ng gabing yon, kaya iniwan nitong nakatiwangwang ang pinto. Maingat na lumabas si Baldemar dahil sa takot na baka siya ang balingan ni Edwin ng gabing yon. Naging palaisipan sa akin ang hindi kapanipaniwalang testimonya ng 2 janitor. Ayaw ko gumawa ng aksyon na walang sapat na katibayan sa 2 embalsamador. Humingi ako ng payo sa aking tatay Estong at kanyang ipinahayag na may kutob siyang aswang si Edwin noon pa man. Dahil lagi itong umiiwas ng tingin at masyadong mailap sa tao. Hindi naman makabigay ng komento si tatay Estong kay Arlan dahil ni minsan hindi pa niya ito nakasalamuha ng personal. Malakas ang kutob ni tatay Estong na magkakontsaba sina Edwin at Arlan sa kawalang hiyaan sa trabaho. Malakas ang pagdududa ni tatay na aswang ang 2, lalo na't si Edwin ang naging daan para makapasok sa punerarya si Arlan. Sinubukan kong patunguhan ng casual ang 2 sa kabila ng aking nalaman. Mahigpit na ipinagbili ni tatay na iwasan kong makahalata sila. Baka ako na ang susunod na target ng 2. Hindi ko itinago kay Mang Ador ang aking nalalaman tungkol sa 2 kasama sa trabaho. Mag-ama na ang turingan naming 2, kaya nararapat lang na maging alisto siya sa kanyang kasamahan. Lalo pang lumakas ang aking hinala nang maalala ko ang nawawalang lamang loob ng binatilyo na naging dahilan ng unang pagsara ng punerarya. May nabuong plano sa aking isip. Kapag muling nabigo ang 2, kumpirmado ang aming hinala na aswang ang kasamahang embalsamador ni Mang Ador. Bago lumabas ang mga bangkay, sisiyasatin ko kung may ginawa silang katarantaduhang 2. Sa tagal ko sa naturang gawain, kahit ang pinakamaliit na bahagi ng lamang loob ng tao, pamilyar na sa akin. Ako mismo ang humahawak kapag ang dinalang katawan sa amin may kasalukuyang imbestigasyon na pinagdaanan. Gumagawa ako ng sarili kong pag-uulat. Mabusisi ang hakbang na aking ginagawa. Mas madetalye kumpara sa pangkaraniwang embalsamasyon lamang. Sa tulong ni Mang Ador, muli naming binuksan ang nakakabaong na bangkay. Huling-huli ko si Arlan. Halos lahat ng bangkay na dumaan sa kanya ay may bawas ang lamang loob, lalong-lalo na ang puso at atay. Si Edwin naman, may mga bangkay na halos nangalahati ang nawawalang lamang loob. Wala kaming nagawa ni Mang Ador, kundi ang magtinginan lamang. Kumpirmado. Kumpirmado ang aming hinala na aswang ang 2 kasamahan ni Mang Ador. Aaminin ko,
na may namumuong kaba at takot sa aking dibdib. Sa tanang buhay ko, ni minsan, hindi ko pa naranasan na makisalamuha sa isang aswang. Kailangan kong lakasan ng aking sarili. Madami na akong isinakripisyo para maabot ang ganitong estado sa negosyo ni Madam. Pati ang mga investigador, kinikilala ang aking kakayahan. Ngayon pa ba ako magpapatalo dahil lamang sa 2 aswang? Sinimulan ko ang aking hakbang sa pagtukoy kung anong uri ng aswang ang kumakain ng patay na tao. Ang balbal ay uri ng aswang na kumakain ng bangkay ng tao. Kinukuha ang kanilang biktima at pinapalitan ng puno ng kung ano-anong halaman. Ang 2 magkaibigang balsamador, binabawasan lamang ang lamang loob at dugo ng mga bangkay. Napaghinuha ko na malamang isa lang ang pangkaraniwang aswang ang 2. Dahil sa napatunayan ko ang ginagawang katarantaduhan ng 2, kinailangan ko silang hulihin sa sakto na ginagawa nila ang ganoong krimen. Matyaga kong pinag-aralan ng kilos ng 2. Mula sa aking opisina, pinagmamasdan ko ang kilos ni Arlan. Nagpalinga-linga siya sa paligid bago tuluyang pumasok sa loob. Dahan-dahan akong humakbang sa mismong silid na pinaglalagkan ng patay. Bahagya lang nakasara ang pinto. Halos bumaligtad ang sikmura ko sa eksena sa aking harapan. Kaya pala walang dugo na mahagilap si Noli dahil si Arlan na mismo ang sumisip-sip ng dugo sa kanyang bangkay na hinahawakan. Akala ko yun na ang pinakamalala na nakita ko. Pero may mas malala pa pala. Binutas ni Arlan ang tiyan ng bangkay at kumuha ng lamang loob. Gamit ang kanyang bibig, unti-unti niyang hinatak ang lamang loob. Hindi siya gumawa ng malaking hiwa para hindi mahalata. Naalala ko ang ginagawa ng palaka sa sisiw ng manok. Ganoong-ganoon ang ginagawa ni Arlan. Hindi ko kinaya ang kanyang ginagawa. Dahan-dahan akong bumalik sa opisina para tuluyang ilabas ang pagkalam ng aking sikmura. Sunod kong sinubaybayan si Edwin. Sinadya kong huwag umalis sa opisina nung magsimula ang kanyang trabaho. Sinubaybayan ko ang kanyang galaw habang nasa loob ako ng opisina. Naninigarilyo siya muna sa labas pero halata ko ang paglikot ng kanyang mata sa paligid. Isa-isa pa niyang tinignan ng mga silid bago tuluyang pumasok sa pinaglalagkan ng mga bangkay. Yun ang mga bangkay na kasalukuyang pinapatulo para lumabas ang tubig. Pinalampas ko ang ilang minuto bago ko sundan si Edwin sa loob. Nakapaalang ako para maiwasan kong makalikha ng ingay. Hindi na siya nag-abala pang ipinid ang pintuan. Ang buong akala niya, ang sikyo lang ang kanyang kasama na kasalukuyang nasa labas. Dahan-dahan kong sinilip si Edwin sa loob. Kapareho ng estilo niya sa ginawa ni Arlan. Ang kakaiba lang sa kanila, mas masiba si Edwin kumpara kay Arlan. Ang mas malala pa kay Edwin dahil diretso niyang tinutungga ang lahat ng dugo na nakukuha niya sa patay na kanyang inaayos. Matapos ko pag-aralan ng kanyang galawan, dahan-dahan akong bumalik sa opisina. Bago umalis, mahigpit kong ibinilin sa sikyo na kung sakaling magtanong si Edwin ay sabihin niya na lang na hindi niya ako nakita. Umuwi ako sa bahay na bitbit ang nakasusok ang karanasan na aking nasaksihan sa buong araw. Matibay ang aking sikmurang maghalungkat sa lamang loob ng tao, pero hindi ko inaakala na aabot sa puntong maging panglaman tiyan ang mga yon. Ibinahagi ko lahat kay Tatang Estong ang aking nakita. Ayon sa kanya, kailangan ko ng tulong ng otoridad para tuluyang masakuti ang 2 aswang.
Halos hindi ako nakatulog magdamag sa dami ng bagay na kailangan kong bigyang pansin. Medyo nagtatalo ang aking isipan sa desisyon na kailangan ko husgahan. Nakita ko na lamang ang aking sarili kinabukasan sa istasyon ng pulis. Sinasalaysay ko ang lahat pero naging matalino ako. Hindi ko binanggit ang aligasyon na aswang ang dalawa. Wala naman taong nakapatunay sa korte na aligasyong aswang ang isang tao. Baka sa uli, mabaligtad pa ang sitwasyon at ako pa ang madiin. Batid ko ang pag-aalinlangan ng otoridad sa aking inilapit sa kanilang kaso. Pero pinapasalamatan ko na lang sila dahil kahit papaano, binigyan ako nila ng pagkakataon. Agad silang bumalangkas ng plano para sa gagawing entrapment sa dalawang embalsamador. Pinapunta ko si Madam at doon ko isinalaysay sa kanya ang lahat. Naintindihan niya naman agad na ako ay nagmamalasakit lamang sa kanyang negosyo. Ayoko nang maulit ang pagkakamali namin noon. Magpapanggap ang mga pulis na kliyente ni Madam, pero ang pakay talaga, hintayin ang aking hudyat para lumusob. Nanatili lang ako sa loob ng opisina, pero ang totoo, hindi ko nilulubayan ng tingin si Arlan. Ayaw ko man isipin, pero sadyang nakiayon ang panahon ng araw na yon. May nangyaring massacre sa isang barangay sa araw na yon. Patay ang 5 miyembro ng pamilya. Sabay-sabay pa silang dinala sa punerarya. Lumalabas ang lamang loob ng mag-anak dahil sa walang habas na pinagtataga sila. Habang binababa sa karo ang mga bangkay, kitang-kita ko ang malalagkit na titig ni Arlan sa 3 bata na biktima. Sanay na ako sa mga ganoong uri ng senaryo. Naaawa rin naman ako lalo na sa mga kabataang namatay dahil naging biktima ng karahasan. Pero walang magagawa. Kailangang tibayan ng puso dahil doon kami nabubuhay. Sinabihan ko si Arlan na hayaan na lang muna doon dahil baka may pahabol pa ng investigasyon ng kapulisan. Mayroon din kaming sistema na sinusunod na wag munang galawin ang bangkay ng ilang oras, baka muling tumibok ang kanilang puso at mabuhay pa. Matyaga kong hinintay na gumawa ng kakaibang hakbang si Arlan. Pumasok siya sa silid na iniimbakan ng mga bagong dalang katawan. Dahan-dahan ko siyang sinilip at kitang-kita ko kung paano niya lantakan ang nagsisilabasang lamang loob ng batang lalaki. Hindi niya ako napansin dahil abalang-abala siyang magpasasa sa sariwang bangkay sa kanyang harapan. Hindi siya magkamayaw kung sino ang kanyang uunahin. Sinenyasan ko si Noli na papasukin na ang mga pulis. Huling-huli nila sa akto habang sinisimot ni Arlan ng lumalabas na dugo at kinakain ng lamang loob na kusang nagsisilabasan. Mabilis na pinasok siya ng mga pulis at agad na kinunan ng litrato. Mababakas pa ang nagkalat na dugo sa kanyang kamay at bibig. Pilit siyang nagpupumiglas pero huli na dahil na-corner na siya ng kapulisan. Matapos mapusasan, agad na dinala sa istasyon ng pulis si Arlan. Nagmagandang loob si Tatay Estong na pagtulungan nila ni Mang Ador ang nakatenggang trabaho na naiwan ni Arlan. Kahit matanda na si Tatay, nananatili pa ring malakas ang kanyang pangangatawan. Sinadya kong wag ipagalawang na biktima ng massacre para maging pain ko kay Edwin mamayang gabi. Matapos maihanda ni Tatay Estong at Mang Ador ang mga patay na nakatakdang madala sa kanilang lamay, agad na umuwi si Tatay. Nanatili naman si Mang Ador doon para hindi makahalata si Edwin sa nagaganap na entrapment sa kanila ni Arlan. Si Madam mismo ang pumunta sa presinto para tuluyang masampahan ng kaso si Arlan. Habang hindi pa nakakapasok sa trabaho si Edwin, pinapasok ko na ang mga pulis sa aking opisina. Mananatili sila doon hanggang magkapalitan ng pasok ang dalawa.
Mahigpit kong ibinilin sa pulis na itago muna ang paghuli kay Arlan. Hindi pwedeng mabigyan ng pagkakataon si Edwin na makalusot. Kailangan matapos na ang kanilang kahibangan para tuluyan na kaming makausad. Nagiging banta na si Edwin sa kabuhayan na aming pinaghirapan. Pagsapit ng gabi, nagpaalam na si Mang Ador. Iniwanan niya ako ng makahulugang tingin. Alam ko na nangangamba siya sa aking kaligtasan, pero kailangan nang tapusin ang nangyayaring krimen sa punerarya. Hindi pwedeng manatili na lang kami sa ganoong sistema. Pinangarap ko ang may kalayaan at kaayusan na trabaho. Hindi iyong nababalot ng takot at kilabot. Kung ang buong pagkatao lang ni Arlan at Edwin ang pagbabasihan, hindi ka maniniwalang sila ay mga aswang. Gwapo si Edwin, lalo na si Arlan. Nagtataglay sila ng maamong muka. Pero sa likod pala ng kanilang maamong pagkatao, nagkukubli ang isang sumpa. Hindi ko alam kung anong buhay mayroon sila, dahil hindi naman sila nakikipag-usap sa amin ng personal nilang buhay. Ang aming samahan ay hanggang sa magkatrabaho lamang. Kagaya noong nakaraang gabi, nagsigarilyo muna si Edwin bago tuluyang simulan ng trabaho. Siniyasat niya ang paligid kung mayroon pang taong natitira doon maliban sa kanya. Pumasok siya sa imbakan ng bangkay. Alam kong matatakam siya sa buong pamilya na nandoon. 3 sa kanila ang pawang sa murang edad pa lamang. Hindi na ako nagsayang ng oras para alamin ang kanyang ginagawa. Batid kong nilalantakan niya ang mga bangkay doon na tadtad ang katawan ng taga. Hindi na kami nagsayang ng oras. Agad naming pinuntahan ang silid na pinasukan ni Edwin at tumambad sa amin ang nakakarimarim na senaryo. Nilalantakan ni Edwin ang nakalaylay na mga bituka habang hawak-hawak niya sa kaliwang kamay ang hindi ko mawari kung puso o atay. Nabigla siya sa aming pagpasok at hindi na niya nagawang gumalaw. Nilapag niya ang hawak sa dugo ang kamay at yumuko na lamang. Hindi na nanlaban pa si Edwin. Nagkusa na siyang iabot ang 2 kamay para kabitan ng posas. Habang hinahatak si Edwin palabas ng punerarya, kitang-kita ko ang luha na lumalandas sa kanyang magkabilang pisngi. Hinintay ko ang pagdating ni Tatay Estong at Mang Ador para sumunod sa estasyon ng pulis. Sila muna ang bahala sa 5 bangkay na biktima ng masaker. Kailangang maayos na sila kinabukasan para matid na sa kanilang nagluluksang kamag-anak. Sa presinto, nadatnan ko si Madam na kausap ang hepe ng pulis. Naisampa na ni Madam ang kaso sa 2. Hindi ko na inusisa kung anong kaso ang kanilang kinakaharap. Maya-maya pa, nagsimula ng magsidatingan ng kanilang pamilya. Namayani ang iyakan sa estasyon ng oras na yon. Hindi ko kinaya ang tagpong aking natunghayan, kaya minabuti ko muna na lisanin ang estasyon ng pulis. Baka ako pa ang kuyugin ng kanilang pamilya. Napagpasyahan ko na sa susunod na araw, dadalawin ko ang 2. Kailangan kong maliwanagan kung bakit nila iyon ginagawa. Bakas ko ang lungkot sa mukha ni Edwin na tila hindi niya gusto ang ginagawa. Sa totoo lang, mas namamayani ang awa sa aking puso. Kailangan kong maliwanagan ang kanilang pinanggagalingan kung bakit sila nagkakaganoon. Magkaharap kaming 3, pero nanatiling nakayuko ang 2. Hiyang-hiya sila sa kanilang ginawa at nanatili lang silang tahimik. Ako na ang nagkusang magsalita para masimulan ko na ang interogasyon sa 2. Tinanong ko silang 2 kung wala ba silang gustong sabihin sa akin. Nanatili silang nakayuko at nakatingin sa ilalim. Tanging iling lang ang naging tugon nila sa aking mga tanong. Hindi nila magawang makipagtinginan ng diretso sa akin. Nararamdaman ko ang pangliliit nilang 2
sa kanilang sarili. Sinimulan ko ang aking pangungusap sa mahinahong paraan. Ipinaabot ko sa kanila na handa akong makinig na walang panghuhusga. Unti-unting umangat ang mukha ni Arlan, pero hindi siya diretsahang tumingin sa akin. Tinanong ko si Arlan kung sino ba siya talaga, kung sino silang dalawa. Isinalaysay ni Arlan ang kanilang pinanggalingan at kung bakit nila ginagawa ang ganoong bagay. Lalo pang naantig ang aking puso nang magsimulang magsalita si Edwin. Sinabi niya sa akin na sana ay tinuluyan ko na lang siya ng gabing yon. Nang sa gayon ay tuluyan na siyang makalaya sa sumpa ng kanyang ninuno. Gustuhin man niyang iwasan ang pagkain ng dugo at lamang loob ng tao, pero dinadaig siya ng halimaw na umaangkin sa kanyang pagkatao. Magpinsan pala silang dalawa at parehong binata. Sinadya niyang makapasok sa punerarya dahil yun ang nakikita niyang paraan para mapunan ang kanyang pagkatakam sa dugo at lamang loob ng tao. Sawa na silang pumatay para mapawi ang pagkalam ng kanilang sikmura. Ayon sa kanya, hindi naman gabi-gabi umaatake ang kanyang pagkaaswang. Pero tuwing makakakita sila at makakaamoy ng dugo, nagigising ang halimaw na naninirahan sa kanilang katawan. Tinanong ko siya kung madami pa sa kanyang kalahi ang katulad nila. Sumagot siya na mula pa sa kanyang ninuno, nagpasalin-salin ng sumpang kanilang tinataglay. Hindi sila isang uri ng balbal na kumakain ng patay, pero sinadya nilang sanayin ang kanilang sarili kaysa kumitil ng buhay. Ayon sa kanya, na ang kanyang kalahi ang nasa likod ng nangyayaring patayan at pagkawala ng mga residente sa karatig bayan. Tinanong ko sila kung ano ang gusto nilang mangyari dahil kaya kong pakiusapan si Madam na iurong na ang kaso. Isang desisyon ang kanilang napagpasyahan na sobra kong hinahangaan. Inurong ni Madam ang kasong isinampas sa dalawa. Ilang araw na nag-ipon kami ng sariwang dugo sa punerarya. Mismong sina Arlan at Edwin ang kumuha doon. Nagpaalam ang dalawa sa akin at mahigpit kaming nagyakapan. Medyo naging madamdamin ang tagpong yon, pero dama ko sa aking puso na masaya silang lilisan dahil katumbas yun ng kanilang kalayaan. Bago sila umalis, binati ko sila ng maligayang paglalakbay mga kaibigan. Naway mahanap niyo ang lubos na kalayaan sa inyong patutunguhan. Isang matamis na ngiti ang iniwanan ng dalawang binata sa akin. Nagtaka si Madam kung bakit nakasalansan ng maraming ataol sa pasilyo. Nagtanong siya, pero sinagot ko na lang siya na kailangan namin mamaya mag-overtime dahil dadagsa ang kailangan naming respondihan. Pagpatak ng alas 7, hindi na magkamayo sa paghahakot ng bangkay ang dalawang karo ng patay. Puspusan ang ginagawang pag-istima ni Tatay Estong at Mang Ador sa mga bangkay, kasama ang 3 bagong embalsamador. Yun na ang huling gabi ni Mang Ador dahil tuluyan na siyang magre-retiro. Sinamahan siya ng kanyang matalik na kaibigan na si Tatay Estong. Sila ang saksi sa 2 binata na naging matatahimik na bayani ng kanilang lahi. Ang totoo, sinadya ni Arlan at Edwin na lasunin ang kanyang kalahi. Gusto nilang palayain sa sumpa ang kanilang kamag-anak. Humingi sila ng tulong sa akin na makahanap ng dugo ng tao dahil batid ng dalawa ang pagkasabik ng kanilang kaanak sa dugo. Pero lingid sa kaalaman nila, hinaluan ko ng lason na mercury ang dugong yon. Hindi nila batid dahil hindi naman ganon kadami ang kailangan para makapatay ang naturang lason. Sa kahilingan na rin ng 2 aswang, para sa kanila, mas malala pa ang sumpa na kanilang dinadala kaysa harapin ang kamatayan. Hiling ko lang na sana ay tuluyang nahanap ng 2 binata ang kalayaan na naging mailap sa kanila sa mundo ng mga buhay. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig.
at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.